Let's talk about him. Let's him for him. This is Christ Talks. You are listening to the Tagalog version of the story of redemption, written by Ellen Gold White. It is a reviewed story of man's creation, his fall into sin, and how Christ redeemed the human race. Kasaysayan ng Pag-asa, ika-11 kabanata, ang pagtalikod. Nang ibunyag ni Jesus sa kanyang mga alagad ang kapalaran ng Jerusalem at ikalawang pagdating niya, inihula din niya ang karanasan ng kanyang bayan mula sa panahong siya'y kukunin na sa kanila hanggang sa pagbabalik niya para iligtas sila. Mula sa bundok ng Olibo, nakita ng tagapagligtas ang mga pagsubok na darating sa iglesyang itatayo ng mga apostol at ang malulupit at mapangwasak na unos na hahagupit sa kanyang mga tagasunod sa darating na mga panahon ng kadiliman at pag-uusig. Sa iilang maikling pananalita, inihula niya ang mga kaguluhang gagawin ng mga pinuno ng sanlibutan ito sa iglesia. Dapat lakaran ng mga tagasunod niya ang landas ng kahihiyan, pagkondena at pagdurusang nilalakaran ng kanilang Panginoon. Makikita ang pagkamuhi ng sanlibutan laban sa manunubos, laban sa lahat ng maniniwala sa kanyang pangalan. Katumpakan ng mga sinabi ng tagapagligtas ang kasaysayan ng unang iglesia. Lumaban kay Kristo sa katauhan ng kanyang mga tagasunod ang mga puwersa ng lupa at impyerno. Nakita ng paganismo na kung magtatagumpay ang ebanghelyo, maaalis ang kanyang mga templo at altar. Kanyang tinipon ang kanyang puwersa upang puksain ang Kristyanismo. Sinindihan ang apoy na pag-uusig. Inalisan ang mga Kristiyano ng kanilang mga ari-arian at pinalaya sa kanilang mga tahanan. Sila'y nagtiis ng matinding pakikipaglaban na may pagdurusa. Sila'y nagtiis ng pagkalibak at paghagupit at maging ng mga tanikala at pagkabilanggo. Tinatakan nila ang kanilang patotoo ng kanilang dugo. Ang mga mararangal at alila, mayaman at mahirap, edukado at walang alam, pinagpapatay ng walang awa. Nawala ng saysay ang mga pagsisikap ni Satanas na sirain ng iglesia sa pamamagitan ng karahasan. Pinag-alayan ng mga alagad ni Jesus ng kanilang buhay ang matinding tunggalian. Nagwagi sila sa pagkatalo. Pinagpapatay ang mga manggagawa ng Diyos, subalit matatag na sumulong ang kanyang gawain. Patuloy na lumaganap ang ebanghelyo at dumami ang mga tagasunod. Nakapasok ito sa mga rehiyong hindi mapasok maging ng mga sundalo ng Roma. Ang sabi ng isang Kristiyano sa mga pinunong pagano na nagsusulong sa pag-uusig, "Pwede niyong mapatay kami, pahirapan kami, hatulan kami. Katunayan ng inyong kawalang katarungan na wala kaming kasalanan, ni hindi makakatulong sa inyo ang kalupitan ninyo." Naging malakas na paanyaya ito para ihatid ang iba sa pagsasampalataya kay Kristo. Kung mas madalas ninyo kaming tinatabas, higit din kaming dumarami sa bilang, binhi ang dugo ng mga Kristiyano. Marami ang ikinulong at pinatay, pero maraming pumalit. Ligtas na kay Kristo ang mga martir dahil sa kanilang pananampalataya. Nuturing niyang mananagumpay. Nakipaglaban sila ng mabuting pakikipaglaban at tatanggap sila ng korona ng kaluwalhatian kapag dumating na siya. Naglapit sa bawat isa at sa kanilang manunubos ang mga pagdurusang tiniis nila. Laging saksi para sa katotohanan ang buhay nilang halimbawa at patotoo habang namamatay. At kung saan pa hindi gaanong inaasahan, iniiwan ng mga sakop ni Satanas ang kanyang serbisyo at nagpapalista kay Kristo. Inilatag ni Satanas ang kanyang mga plano para makipaglaban ng mas matagumpay sa pamahalaan ng Diyos sa pamamagitan ng pagbaon ng kanyang bandila sa iglesia. Kung madadaya lamang ang mga tagasunod ni Kristo at maaakay na galitin ang Diyos, manghihina ang kanilang lakas, pagtitiis at katatagan at sila'y madali niyang mabibiktima. Sinikap ng kaaway na matamo sa pamamagitan ng pandaraya ang hindi niya nakuha sa pamamagitan ng dahas. Natapos na ang pag-uusig at ipinalit niya ang mapapanganib na pang-akit
ng makalupang kasaganaan at pansanlibutang karangalan. Naakay ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan na tanggapin ang isang bahagi ng Kristiyanong pananampalataya, habang tinatanggihan naman ang iba pang mahalagang katotohanan. Sinabi nilang tinatanggap nila si Jesus bilang anak ng Diyos at naniniwala sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Pero hindi nila nadama ang bigat ng kanilang kasalanan at pangangailangan ng pagsisisi o pagbabagong puso. Palibhasa'y gumawa ng ilang pagpapaubaya, iminungkahi nila na dapat ding gumawa ng mga pagpapaubaya ang mga Kristiyano upang ang lahat ay magkaisa sa simulain ng paniniwala kay Kristo. Nalagay ang iglesia sa nakakatakot na panganib. Pagpapala ang bilangguan, pagpapahirap, apoy at tabak kumpara rito. May mga Kristiyanong naninindigan ng matatag, nagsasabing hindi sila pwedeng makipagkompromiso. Nangatwiran ng iba na kung isusuko nila o babaguhin ang ilang bahagi ng kanilang pananampalataya at makikiisa sa mga tumanggap sa isang bahagi ng Kristyanismo, maaaring maging paraan ito ng lubusang pagkahikayat nila. Panahon iyon ng matinding pagdadalamhati para sa mga tapat na tagasunod ni Kristo. Sa ilalim ng talukbong ng pagpapanggap, buong katusuhang nadaya ni Satanas ang iglesia upang pasamain ang kanilang pananampalataya at ilayo sila sa salita ng katotohanan. Ibinaba sa wakas ng malaking bahagi ng mga Kristiyano ang kanilang pamantayan at bumuo ng pagkakaisa sa pagitan nila at paganismo. Bagamat sinasabi ng mga paganong ito na nahikayat na sila at sumanib nga sila sa iglesia, sumamba pa rin sila sa mga Diyos-Diyosan. Binago lang nila ang kanilang mga pinagsasamba na imahe ni na Jesus, Maria at mga santo. Ang mabahong pampaalsa ng idolatriya na naipasok sa ganitong paraan sa iglesia ay nagpatuloy sa mapangwasak nitong gawain. Isinama na sa pananampalataya at pagsamba ang mga depektibong doktrina, mapamahing mga ritual at mga seremonyang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Habang nakikiisa ang mga tagasunod ni Kristo sa mga pagano, naging tiwali ang Kristyanismo at nawala sa iglesia ang kalinisan at kapangyarihan nito. Pero may ilang hindi nailigaw sa mga pandarayang ito. Pinanatili pa rin nila ang kanilang katapatan sa may akda ng katotohanan at sumamba sa Diyos lamang. Laging may dalawang grupo sa mga nagsasabing tagasunod ni Kristo. Pinag-aaralan ng isa ang buhay ng tagapagligtas at taus-pusong pinagsisikapang itama ang kanilang mga kapintasan at gustong makaayon sa huwaran. Iniiwasan naman ng isa ang malilinaw at praktikal na katotohanang nagbubunyag sa kanilang mga kamalian. Maging sa pinakamagandang yugto nito, ang iglesia ay hindi lahat binubuo ng totoo, malilinis at sinsero. Itinuro ng ating tagapagligtas na hindi dapat tanggapin sa iglesia ang mga nagmamahal sa kasalanan. Gayunmay, iniuugnay niya ang kanyang sarili sa mga taong depektibo ang pag-uugali at ipinagkakaloob sa kanila ang mga benepisyo ng kanyang mga katarungan at halimbawa upang bigyan sila ng pagkakataong makita at maitama ang kanilang mga pagkakamali. Walang pagkakaisa sa pagitan ng prinsipe ng liwanag at prinsipe ng kadiliman, at hindi pwedeng magkaroon ng pagsasanib ang kanilang mga tagasunod. Nang pumayag na makiisa ang mga Kristiyano sa mga hilaw na nahikayat mula sa paganismo, nagsimula silang lumayo sa katotohanan. Nagdiwang si Satanas dahil nagtagumpay siya sa pandaraya sa napakaraming tagasunod ni Kristo. Higit naman niyang ginamit ngayon ang kanyang kapangyarihan sa kanila at sinulsulan silang usigin ang mga totoo pa rin sa Diyos. Walang mas nakakaunawa kung paano kakalabanin ang totoong Kristiyano kaysa mga dating tagapagtanggol nito. Itinuo ng mga tumalikod na ito na nakikisa sa mga kasamahan nilang kalahating pagano ang kanilang pakikipaglaban sa mga pinakamahalagang aspeto ng mga doktrina ni Kristo. Nakita ng mga gustong magtapat na kinakailangan ng desperadong pagpupunyagi para makatayong matatag laban sa mga pandaraya at kasuklam-suklam na mga bagay na nagbabalat kayo sa kasuotang pari at ipinasok sa simbahan. Ang Biblia ay hindi na tinanggap bilang pamantayan ng pananampalataya. Ang doktrina ng kalayaang panrelihiyon ay tinawag na erehiya
at ang mga tagapagtaguyod nito ay kinamuhian at kinundena. Matapos ang matagal at matinding pakikipaglaban, ipinasya ng ilang tapat na putulin na ang lahat ng kaugnayan sa tumalikod sa simbahan kung ayaw pa rin itong lumaya sa kasinungalingan at idolatriya. Nakita nila na talagang kailangan ang paghiwalay kung ang salita ng Diyos ang kanilang susundin. Hindi sila nangahas na pahintulutan ang mga kamaliang mapaminsala sa sarili nilang kaluluwa at magbigay ng halimbawang magsasapanganib sa pananampalataya ng kanilang mga anak at apo. Para matamo ang kapayapaan at pagkakaisa, handa silang gumawa ng anumang pagpapahinuhod na alinsunod sa pagiging totoo sa Diyos. Ngunit nadama nila na pati ang kapayapaan ay magiging napakamahal kung ito'y mangangahulugang pagsasakripisyo ng prinsipyo. Kung mangyayari ang pagkakaisa sa pamamagitan ng kompromiso sa katotohanan at katwiran, hayaang magkaroon na lang ng di pagkakasundo at kahit pa nga digmaan. Anong buti para sa iglesia at sa sanlibutan kung ang mga prinsipyong nagpakilos sa mga matitibay na mananampalatayang iyon ay mabubuhay muli sa mga puso ng mga nagsasabing sila'y bayan ng Diyos. Sinasabi ni Apostol Pablo na ang lahat ng ibig mabuhay na may kabanalan kay Kristo Jesus ay daranas ng pag-uusig. Bakit parang tulog ngayon ang pag-uusig? Dahil nakiayon na ang simbahan sa sanlibutan at hindi na nakapupukaw ng pagsalungat. Hindi na dalisay at banal ang katangian ng relihiyong laganap sa ating panahon na siyang marka ng pananampalatayang Kristiyano sa panahon ni Kristo at mga apostol. Dahil sa espiritu ng kompromiso sa kasalanan, dahil malamig ang turing sa mga dakilang katotohanan ng salita ng Diyos, dahil napakakonti ng kinakailangang kabanalan sa iglesia, parang napakapopular sa sanlibutan ng Kristyanismo. Hayaang muling mabuhay ang pananampalataya at kapangyarihan ng unang iglesia at mabubuhay ang espiritu ng pag-uusig at muling masisindihan ang apoy nito. Inihula ni Apostol Pablo ang matinding pagtalikod na hahantong sa pagkatatag ng kapangyarihan ng kapapahan. Sinabi niya na hindi mangyayari ang pagdating ni Kristo malibang maunang maganap ang pagtalikod at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan. Siya ay sumasalungat at nagmamataas laban sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba. Ano pat siya ay nauupo sa templo ng Diyos na ipinahayag ang kanyang sarili na Diyos. Binalaan din niya ang mga kapwa mananampalataya na ang hiwaga ng kasamaan ay gumagana na. Nakita na niyang gumagapang papasok sa iglesia ang mga kamali ang maghahanda ng daan para sa paglitaw ng kapapahan. Unti-unti, noong unay palihim at tahimik, paglaoy naging hayagan ng lumalakas at nagkokontrol ng isipan ng mga tao. Ipinagpatuloy ng hiwaga ng kasamaan ang mapandaya at lapastangan nitong gawain. Nang halos di namamalayan, nakapasok sa iglesyang Kristiyano ang mga kaugalian ng paganismo. Ang espiritu ng kompromiso at pakikiayon ay ilang panahon ding napigilan ng matinding pag-uusig na tiniis ng iglesia sa ilalim ng paganismo. Pero nang magwakas na ang pag-uusig at ang Kristyanismo ay nakapasok na sa mga hukuman at palasyo ng mga hari, isinasantabi na nito ang mapagpakumbabang kasimplehan ni Kristo at ng kanyang mga apostol kapalit ng karangyaan at pagmamataas ng mga paganong pari at pinuno. Ipinalit nito ang mga teorya at tradisyon ng mga tao sa mga utos ng Diyos. Nagdulot ng malaking kagalakan ang naturingang pagkakahikayat ni Constantino noong unang bahagi ng ika-4 na siglo. Pumasok sa iglesia ang sanlibutan na nakabihis ng damit ng katwiran. Ngayoy mabilis na sumulong ang gawain ng katiwalian. Bagaman tila nalupig na, naging manlulupig pa ang paganismo. Kinontrol ng espiritu nito ang simbahan. Isinama ang mga doktrina, seremonya at pamahiin nito sa pananampalataya at pagsamba ng mga nagsasabing tagasunod ni Kristo. Humantong sa paglitaw ng taong makasalanan ang kompromisong ito ng paganismo at Kristyanismo na inihula ng kumakalaban at itinataas ang kanyang sarili ng higit sa Diyos.
Gawa ng kapangyarihan ni Satanas ang higanteng sistema ng maling relihiyon, monumento ng kanyang mga pagsisikap na iluklok ang kanyang sarili sa trono upang pagharian ang lupa ayon sa kanyang kagustuhan. Isa sa mga pangunahing doktrina ng Roma na ang Papa ang ulo ng pangsanlibutang iglesia, na pinagkalooban ng pinakamataas na otoridad sa mga obispo at pastor sa buong sanlibutan. Inangkin din niya maging ang pangalan ng kadyusan. Alam na alam ni Satanas na tutulungan ng banal na kasulatan ang mga tao na makita ang kanyang mga pandaraya at labanan ang kanyang kapangyarihan. Maging ang tagapagligtas ng sanlibutan ay nilabanan ang kanyang mga pagsalakay sa pamamagitan ng salita. Sa bawat atake ay iniharap ni Kristo ang panangga na walang hanggang katotohanan na sinasabi, nasusulat. Sa bawat tukso ng kaaway, inilaban niya ang karunungan at kapangyarihan ng salita. Para mapanatili ni Satanas ang impluwensyang niya sa mga tao at maitatag ang otoridad ng mga agaw na kapapahan, dapat niya silang panatilihing walang alam sa kasulatan. Tinataas ng Biblia ang Diyos at ang mga taong may hangganan ay inilalagay nito sa kanilang tamang kalagayan. Sa dahilang ito, ang mga sagradong katotohanan nito ay dapat maitago at mapigilan. Ang katwirang ito ay tinanggap at ginamit ng simbahang Romano. Sa loob ng daan-daang taon, pinagbawal nito ang pagpapakalat ng Biblia. Pinagbawalan ng mga taong basahin ito o magmay-ari nito sa kanilang mga bahay, at ang mga walang prinsipyong pari at obispo ang nagpaliwanag sa mga turo nito para katigan ang mga sinasabi nila. Sa ganitong paraan, ang Papa ay halos pangkalahatang kinilala bilang kahalili ng Diyos sa lupa, na pinagkalooban ng pinakamataas na otoridad sa iglesia at sa pamahalaan. Nang naalis na ang tagatuklas ng kamalian, gumawa si Satanas ayon sa kanyang kagustuhan. Sinasabi ng propesiya na ang kapapahan ay iisiping baguhin ang mga panahon at ang kautusan. Hindi pa bagal-bagal na tinangka ang gawain ito para handugan ang mga nahikayat mula sa paganismo ng isang pamalit sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sa gayoy maitaguyod ang naturingan nilang pagtanggap sa Kristyanismo. Unti-unting ipinasok sa pagsambang Kristiyano ang mga pagsamba sa mga imahen at mga banal na alaala. Pinagtibay ng isang pangkalahatang konselyo ang sistemang ito ng idolatriya. Para makumpleto ang lapastangang gawain, pinangahasan ng Romang burahin sa kautusan ng Diyos ang ikalawang utos na nagbabawal sa pagsamba sa mga imahen at hinati ang ika-10 utos upang mapanatiling 10 ang bilang. Nagbukas ang espiritu ng pagpapahinuhod sa paganismo ng daan para sa masigit pang pagbaliwala sa kapamahalaan ng langit. Pinakialaman din ni Satanas ang ika-4 na utos at binalak na isantabi ito na binasbasan at ginawang banal ng Diyos at itaas ang kapistahang ipangingilin ng mga pagano bilang kagalang-galang na araw ng pagsamba sa Diyos na araw. Hindi lantarang tinangka ng una ang pagbabagong ito. Iningatan ang tunay na Sabat noong mga unang daang taon ng lahat ng Kristiyano. Nanibugho sila para sa karangalan ng Diyos at palibhasa'y naniniwalang ang kanyang kautusan ay di mababago. Masigasig nilang binantayan ang kabanalan ng mga alituntunin to. Subalit gumawa si Satanas ng may napakatinding pandaraya sa pamamagitan ng kanyang mga ahensya upang maisakatuparan ang kanyang layunin. Upang matawag ang pansin ng mga tao sa linggo, ginawang kapistahan ito bilang parangal na muling pagkabuhay ni Kristo. Idinaos ang mga serbisyong panrelihiyon sa araw na ito, bagaman itinuring na araw ng paglilibang at ipinangilin pa ding may kabanalan ang Sabas. Habang siya'y pagano pa, si Constantino ay nagpalabas ng isang kautusan na hinihingi ang pangkalahatang pangingili ng linggo bilang pampublikong kapistahan sa buong imperyo ng Roma. Matapos siyang mahikayat, tapat pa rin siyang tagapagtaguyod ng linggo at ipinatupad naman niya ngayon ang pagano niyang kautusan para sa kapakanan ng bago niyang pananampalataya.
Subalit hindi pa rin sapat ang karangalang ipinakikita sa araw na ito para hadlangan ang mga Kristiyano na igalang ang tunay na Sabat bilang siyang banal na araw ng Panginoon. Isa pang hakbang ang kailangang gawin. Ang huwad na Sabat ay dapat na itaas para maging kapantay ng totoong Sabat. Ilang taon matapos ilabas ni Constantino ang kanyang kautusan, iginawad ng obispo ng Roma sa Linggo ang taguring Araw ng Panginoon. Sa ganitong paraan, unti-unting naakay ang mga tao na ipalagay na ito'y may antas ng kabanalan. Pero ang orihinal na Sabat ay ipinangilin pa rin. Hindi pa rin natapos ng punong mandaraya ang kanyang gawain. Desidido siyang tipunin ang sangkakristyanuhan sa ilalim ng kanyang bandila at gamitin ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng kanyang kahalili, ang mapagmalaking papa na nag-aangking kinatawan ni Kristo. Sa pamamagitan ng mga paganong hilaw ang pagkahikayat ng mga ambisyosong obispo at mga makasanlibutang kaanib na iglesia, naisagawa niya ang kanyang layunin. Nagdaos ng mga malawakang konselyo kung saan nagpulong ang mga matataas na pinuno ng simbahan mula sa buong mundo. Sa bawat konselyo, ang Sabat na itinatag ng Diyos ay idiniin pababa, habang itinataas naman ang linggo. Ganito na parangalan sa wakas ang paganong kapistahan bilang itinatag ng Diyos, samantalang ipinahayag na isang naiwang labi ng Judismo ang Sabat ng Biblia, at idineklarang kasumpa-sumpa ang mga nangingili nito. Nagtagumpay sa pagtataas ng kanyang sarili ang dakilang tumalikod laban sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba. Pinangasan niyang baguhin ang nag-iisang utos sa kautusan na itinuturo ang buong sangkatauhan sa tunay at buhay na Diyos. Nahahayag ang Diyos bilang may likha ng mga langit at lupa sa ika-4 na utos na siyang ipinagkaiba niya sa lahat ng huwad na Diyos. Ginawang banal ang ika-7 araw bilang kapahingahan para sa tao upang magsilbing alaala ng gawain ng paglalang. Ginawa ito upang laging maisip ng mga tao ang buhay na Diyos bilang pinagmumulan ng lahat ng bagay at pinag-uukulan ng paggalang at pagsamba. Pinagsisikapan ni Satanas na ilihis ang mga tao mula sa kanilang katapatan sa Diyos at pagsunod sa kanyang kautusan, kung kaya't itinutuon niya ang kanyang mga pagsisikap, lalo na sa kautusang iyon na nakaturo sa Diyos bilang siyang lumikha. Ipinipilit ngayon ng mga protestante na ang muling pagkabuhay ni Kristo sa linggo ang rason kung bakit naging Sabat ito ng mga Kristiyano. Walang mga patunay ito sa kasulatan. Walang karangalang ibinigay si Kristo o ang kanyang mga apostol sa araw na ito. Ang pangingili ng linggo bilang isang institusyong Kristiyano ay nagmula doon sa hiwaga ng kasamaan na nagsimula ng kanyang gawain kahit noon pa mang panahon ni Pablo. Saan at kailan inampon ng Panginoon ang turong ito ng kapapahan? Anong matibay na dahilan ang maibibigay para sa pagbabagong wala namang sinabi ang kasulatan, na itatag na ng matibay noong ika-6 na siglo ang kapapahan? Ipinirmi sa lungsod ng imperyo ang luklukan ng kapangyarihan nito at idiniklarang ulo ng buong iglesia ang obispo ng Roma. Napalitan ng kapapahan ang paganismo. Ibinigay ng dragon sa hayop ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang trono at dakilang kapamahalaan. At nagsimula na ngayon ang 1,260 taon na pagmamalupit ng kapapahan na inihula sa mga propesiya ni Daniel at Juan. Pinilit ang mga Kristiyanong mamili alinman dito. Isuko ang kanilang katapatan at tanggapin ang mga seremonya at pagsamba ng kapapahan, o sayangin ang kanilang buhay sa mga Bartolina o magdanas ng kamatayan sa pamamagitan ng iba't ibang pagpapahirap, pagsunog o palakol na namumugot ulo. Natupad na ngayon ang mga sinabi ni Jesus. Kayo'y ipagkakanulo maging ng mga magulang at mga kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan, at ipapapatay nila ang iba sa inyo. Kayo'y kapupuotan ng lahat ng mga tao dahil sa aking pangalan. Nagsimula ang pag-uusig sa mga tapat nang may mas matinding ngit-ngit kaysa noon at naging isang malawak na larangan ng digmaan ang sanlibutan. Sa loob ng daan-daang taon,
Nakasumpong ang iglesia ng kanlungan sa pagkakabukod at karimlan. Ang sabi ng propeta, tumakas ang babae sa ilang at doon ay pinaghanda siya ng Diyos ng isang lugar, upang doon siya ay alagaan nila ng 1,260 araw. Palatandaan ng pasimula ng madilim na kapanahunan ang pag-akyat ng simbahang Romano sa kapangyarihan. Habang nadaragdagan ang kapangyarihan nito, lalo rin namang lumalalim ang kadiliman. Nalipat ang pananampalataya mula kay Kristo na siyang tunay na saligan patungo sa Papa ng Roma. Sa halip na magtiwala sa anak ng Diyos para sa kapatawaran ng mga kasalanan at para sa walang hanggang kaligtasan, umasa ang mga tao sa Papa at sa mga pari at mga obispo na binigyan niya ng otoridad. Tinuruan sila na ang Papa ang kanilang tagapamagitan at walang makakalapit sa Diyos kundi sa pamamagitan niya, at siya ang tumatayong kapalit ng Diyos sa kanila, kaya dapat na sundin. Ang isang paglihi sa kanyang mga ipinagagawa ay sapat ng dahilan para sa pinakamalupit na kaparusahang igagawad sa katawan at kaluluwa ng mga nagkasala. Kaya't ang isipan ng mga tao ay ibinaling palayo sa Diyos patungo sa nagkakamali, nagkakasala at malulupit na mga tao. At higit pa riyan sa prinsipe ng kadiliman mismo na ginagamit ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan nila. Ang kasalanan ay kinubli sa damit ng kabanalan kapag ang kasulatan ay sinugpo at itinuring na ang tao ang sarili niya bilang pinakamataas. Ang tanging nating maasahan ay ang paghuhuwad, pandaraya at nakapagpapababang kasamaan. Kaagapay ng pagtataas sa mga kautusan at mga tradisyon ng tao, ang katiwaliang laging humahantong sa pagsasaisan tabi sa kautusan ng Diyos. Panahon iyon ng panganib para sa Iglesia ni Kristo. Kakaunti lamang ang mga tapat na tagapagdala ng watawat. Bagaman hindi binayaang walang mga saksi ang katotohanan, gayon may kung minsan, para bang lubusan ng magtatagumpay ang kamalian at pamahiin, at ang tunay na relihiyon ay tila mawawala na sa lupa. Nalimutan na ng simbahan ang ebanghelyo, ngunit pinarami ang mga seremonya at relihiyon, at pinabigatan ang mga tao na nakahihigpit sa mga obligasyon. Sila hindi lamang tinuruan na umasa sa Papa bilang kanilang tagapamagitan, kundi magtiwala rin sa sarili nilang mga gawa na tutubos sa kasalanan. Ang mga mahabang paglalakbay, mga pagpipinitensya, pagsamba sa mga banal na alaala, pagpapatayo ng mga simbahan, dambana at mga altar, ang pagbabayad ng malaking halaga sa simbahan, ang mga ito at maraming iba pang gawaing kapareho nito ay pinag-utos upang payapain ang galit ng Diyos o kaya'y makamtan ang kanyang pabor, na para bang ang Diyos ay gaya ng mga tao na nagagalit sa mga munting bagay o napapatahimik ng mga regalo o pagpipinitensya. Nasaksihan ng paglipas ng mga dantaon ang patuloy na pagdami ng kamalian sa mga doktrinang ipinalalabas ng Roma. Kahit bago pa man maitatag ang kapapahan, ang mga turo ng mga paganong pilosopo ay nakatanggap na ng pansin at nagkaroon na ng impluwensya sa iglesia. Maraming nagpanggap na nahikayat ang nakayakap pa rin sa mga prinsipyo ng kanilang paganong pilosopiya, at hindi lamang ipinagpatuloy ang personal nilang pag-aaral nito, kundi ipinilit pa ito sa iba bilang paraan ng pagpapalawak ng kanilang impluwensya sa mga pagano. Ito'y nagpasok ng malalalang kamalian sa pananampalatayang Kristiyano. Ang tanyag sa mga ito ay ang paniniwala sa natural na pagiging walang kamatayan ng tao at sa pagkakaroon niya ng malay kapag namatay. Ang doktrinang ito ang naglagay ng pundasyon kung saan itinatag ng Roma ang pagdarasal sa mga santo at pagsamba kay Birheng Maria. Mula rito'y sumulpot din ang maling aral na walang hanggang pagpapahirap para sa mga namatay ng hindi nagsisi na maagang isinama sa relihiyon ng kapapahan. Nagbigay daan ang mga ito para sa pagpasok ng isa pang imbensyon ng paganismo, ang purgatorio. Ginamit ito para takutin ang mga mapaniwalain at mapamahiin. Isa itong lugar ng pagpapahirap kung saan ang mga kaluluwang hindi naman pupunta sa impyerno ay magdaranas ng parusa para sa kanilang mga kasalanan. At kapag nalinis na, papapasukin na sila sa langit.
Isa pa ring imbento ang kinakailangan upang mapakinabangan ng Roma ang takot at mga bisyo ng mga tagasunod nito, ang doktrina ng indulhensya. Ipinangako ang lubos na kapatawaran sa mga kasalanan, sa nakaraan, kasalukuyan at hinaharap, at paglaya sa lahat ng mga kirot, parusa, sa lahat ng sasapi sa mga digmaan ng Papa para palawakin ang kanyang makalupang kaharian, parusahan ang kanyang mga kaaway, o kaya'y lipulin ang mga nangahas na itanggi ang kanyang espiritual na pangingibabaw. Tinuruan ng mga tao na maaari nilang mapalaya ang kanilang sarili sa kasalanan at ang mga kaluluwa ng mga namatay nilang kaibigan na nakakulong sa nagpapahirap na apoy sa pamamagitan ng pagbabayad ng pera sa simbahan. Napuno ng Roma ang kanyang kabangyaman at natustusan ang karangyaan, luho at bisyo ng mga nagkukunwaring kinatawan ni Kristong walang mapagpahingayan man lamang ng kanyang ulo. Ang ordinansa ng kasulatan tungkol sa hapunan ng Panginoon ay pinalitan na mapagsamba sa Diyos-Diyos ang pag-aalay ng misa. Ang mga pari ay nagkunwaring ang simpleng alak at tinapay ay nagagawa nilang tunay na katawan at dugo ni Kristo. Sa lapastangang pangangahas, hayagan nilang inangkin ang kapangyarihang makalikha ng lumikha. Sa parusahang kamatayan, ang lahat ng Kristiyano ay inutusang tahasang magpahayag ng kanilang pagsampalataya sa nakakakilabot at insulto sa langit na maling paniniwalang ito. Ang mga ayaw gawin nito ay sinusunog. Hating gabi ng moralidad ng sanlibutan ang katanghaliang tapat ng kapapahan. Halos walang nakakaalam ng banal na kasulatan. Ang mga tao maging ang mga pari. Gaya ng mga Fariseo nung una, kinamuhian ng mga leader ng simbahan ang liwanag na magbubunyag ng kanilang mga kasalanan. Dahil nailis na ang kautusan ng Diyos na siyang pamantayan ng katuwiran, walang limitasyon silang gumamit ng kapangyarihan at walang pigil na gumawa ng kasamaan. Lumaganap ang dayaan, kasakiman at imoralidad. Ang mga tao ay walang inatrasang krimeng papakinabangan nila ng kayamanan at posisyon. Naging tanawin ng kahalayan ang palasyo ng mga papa at obispo. Ilan sa mga nagaharing papa ang salarin sa mga krimeng ano pat sinikap silang patalsikin ng mga ilang mga pinunong sekular. Daan-daang taong walang pagsulong sa kaalaman, sining o sibilisasyon. Sumapit ang pagkaparalisa sa moral at isipan sa sangka-Kristyanuhan. Subscribe for more updated episodes on Christ Talks and share it to your friends. God loves you and He truly cares for you. Time is precious and is running out. Eternity beckons all of us and it won't be too long. Jesus is coming soon.